Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Magandang gabi, Metro and Mega Manila. Give it a quick check and it's now 31 minutes after 6 o'clock in the evening. And welcome dito sa pinakamasaya, pinakamakulit na programa sa radyo, Pagkagat ng Dilim! EDSA! That's right, mga kapisyo. Ito po programang EDSA. Keeping you covered straight up until 9 o'clock in the evening. So hold on tight. We got a whole lot of great hits in store for you. Siyempre mga kabisyo, pinangungunahan po ang ating programa ng walang iba, ng apakatalino sa lahat! Hindi, natender, pero Jose pa rin kag nag-rago mo! At siyempre mga kabisyo, kasama naman po inyong abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi ako yan. At syempre mga kabisyo, hindi naman makukumpleto ang programang EDSA. Ang trio tagapayong. Kung wala, ang napakakulit. Walang iba kundi si... Duday, ayan ka na naman, ha? Tinitira mo na naman ang call mo, eh. Wala kang donut sa akin. Kayo naman po, Uncle Diego. Hindi naman po kayo mabiro. May buhok naman po kayo, ah. Konti nga lang. Ay, Duday, ha? Namumuro ka na. Tatamaan ka sa akin. Aray! Anong sinasabi mong tatamaan mo yung apo ko? Kasi tangi! Aragay! At bitaw mo, tinga ko! Aragay! Pambihira naman, oh! Wala na akong pag-aanuhan sa inyo, eh! Anong sabi mo? Wala tang! Akala ko may sinasabi ka! Ang sabi ko, kasalanan ko lahat. Kasalanan mo naman pala, Uncle Diego, eh. Pwede bang mag-leave? Pwede ko bang i-advance yung leave ko bago ang Biyernes? Mabihira na. Ay, speaking of leave, alam naman natin mga kabisyo na long weekend po tayo. Imagine nyo po ha, Friday is the holiday dahil nausok po yung supposed to be bukas 21. From Friday, Saturday, Sunday, and Monday, walang pasok. O kaya ngayon, nag-overtime ka. Tapusin mo na yung trabaho mo! Ang bihira naman, oh. Anyways, mga kabisyo, samahan niyo po ako straight up until 9 o'clock in the evening dahil marami po tayong pag-uusapan, marami po tayong lalagyan ng logika ng mga usapin para dito po sa programa nating EDSA, di ba? Manong driver, ikaw, witness ka, di ba? Dito, hindi lang basta tayo tatawa, but of course, we will learn a lot of things, di ba? May mga natutuklasan tayo sa buhay-buhay natin. It's a life coaching na rin din. Oo, kaya i-take mo yung mga aral na napupulot mo dito sa programang EDSA. Hindi lang yung tatawa-tatawa ka dyan, okay? So, yun ang pinaka-importante sa lahat. We enjoy, we have fun, we laugh,
and we learn. Diba? Saan pa kayo makakita ng programa sa radyo na yan? Pwede na ba tayo sa mga award-giving body? Otherwise, ladies and gentlemen, we'll get 36 minutes after 6 o'clock in the evening, broadcasting live across the city by the bay. This is EDSA right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!